Pupunta kaming falls. Hindi ako nakapag-end ng vlog kagabi kasi napagod na kami. Nakapag-surf pala kami tapos magkano surf natin, Daddy? 300. May kasama ng ano, tag sa kanya, tutor, trainer, tsaka surfing board. Daddy. Hi guys. Gian. Mama. Hello. Ngayon, pupunta kaming ano, waterfalls. Punta kaming falls. Pupunta kaming falls. Kiel. What? Nandito kami sa may bayan. Meron palang ano dito, Alfonso's de Baler. Ice cream. Pizza. Lechon baboy. Saan? Tapos dyan, try natin dyan kumain, no? Yoli's, ihaw-hiyaw, and seafood. Naka-ano na kami. Nakailang ano na tayo, ikot. Mali-mali yung nadadaanan namin. Kasi... Yung guide namin. Yung guide namin. Kasi may susunod na kaming kotse, yun, no? Tapos, nakadalawa yata, tatlo na, no? Dalawa. Kill, why are you sad? Yan, dito kami sa Maragay Resort. Sobrang kipot ng daanan. Finally! Sa lublog pa kami nakabili ng yelo. Dito na kami sa may balete. Ayan, tinuro mo. Mama to. Sino nagturo? Daddy niya. Daddy! Ito na yung balete. Balite. Yan. Sobrang laki niya as in. Sabi nila daan taon na daw to kaya dinadayo talaga. Hi, Daddy. Hi, guys. Anong masasabi mo sa puno ng balite? So you. Hi, Kiel. Anong masasabi mo? Say hi. Baka mo yung Papasok kami dito sa may ano, balite sa loob. Si Kiel, ang gulo. Kiel! Ano nga? Bumili ako nito, oh. RV Cacao Chocolate Drink. Lasa siyang Milo na mahal. 45 pesos to isa. Si Kiel. Ako din. Si Kiel pumasok na, oh. O, dali. Akin sana ako din. Dali naman. Picture. Okay na. Wait, isa pa. Madami na yan. Sila ako doble. Mado ko sila. Grabe, the struggle. Si Mama, bawat ano picture. Ito naman, batang to. Kaya mo yung mama mo. Bawat isang hakbang picture. Siyempre. Hi. Hi, madilim. Hi. Sabi mo, hi. Hi, Tree. How are you? Mo, hi guys. Hi guys. How are you po? Apple. How's your vacation? Haba na daw sabi niya. Tapos, upo muna kami kasi magpipicture kami. Ang galing kumuha nung ano, parang tour guide dito. Ang galing niya kumuha kasi panorama. Tapos, basta saktong-sakto yung kuha niya. Diyan kami nagpicture kanina. I-insert ko na lang yung mga picture dito para makita nyo ang ganda kami. Siya yung taga-picture namin. Pag pupunta kayo dito, hanapin nyo si Kuya. Rayjun. Kayjun. Thank you. Ikaw na lang mag-selfie with me. Ito. Here's the buko. Buko? Magkano yung buko? Gusto mo mamaya? Mamaya, 25. Si Mama kada tigil picture. Bibili muna kami ng pasalo. Hindi ako makapag-vlog kasi si Kiel. Sa akin nagpapabuhay. Hi ka daddy sa vlog. Hi. Hi guys. Bumili kami ng suman, pasalubong. Dito nila ginagawa. Anong lasa? Malawa. Parang iba siya. Ayan. Alin kayo? Fresh made. Ano po, pwede po ba tumikim? Sige. Big things. Plastic pa ganun. Ay!
Patanggal ko ito. Is it cockroach? Hmm? Taba-taba ng pisngi, oh. Taba-taba. Hi! Mura lang eh. Sa atin, Smile. 65 to eh. Ha? Punta naman kami sa ano, Mother of All. May mga nag-ano. Ang bilis nila. Hi, ma. Tapos na kaming kumain and magta-trek naman kami. Hi! Ito yung ginawa namin kay Kel. Kasi mahirap pag binuhat lang siya. So, ginawa ng paraan. Hi! Hi guys. Grabe, haggard na. Nakakapagod din yung umakyat. Pero hindi naman masyadong mataas. Tapos nakakita pa ako ng saan ba tayo pupunta? Nakakita pa ako ng classmate ko nung high school. Nakasalubong namin habang nagte-trekking. Good evening, gabi na naman. Tapos na ulit kami mag-surf, maligo lahat-lahat. And magdi-dinner kami sa labas kasi wala lang, para masaya. Tapos nagpalit pala kami ng kwarto, lumipat kami sa mas maliit. And para lang siyang kubo, tapos may aircon. Kubo nga, tapos may CR din naman. Kaya okay din. Tatlo lang kami dito. Tatlong kubo yung kinuha namin kasi hindi naman kami kasya dito, diba? Ito si Kiel. Partner sila ni MJ. Daddy! Dito kami kakain sa may Yoli's. Grabe yung pusit. Dami tao. Dalawa ng daw restaurant. Munti ko na hindi may vlog. Ito na pala yung dinner namin. Bulalo, liempo, tsaka yun, pusit, tsaka hipon. Mama! Hello. Daddy, say guys. Hi guys, guys. Let's eat. Sarap. The next day. Good morning! It's Saturday na and kanina nag-surf kami. Nagising kami around 6 yata. Tapos, pinaarawan ko si Kiel kasi sabi ni Mama, maganda daw yun kapag yung mga bata maaga sa beach. Tapos ako, nangitim na ako kasi nag-surf ako hanggang 9. Tapos, as in talaga sobra. Hey, good morning first! Say hi! Hi! Show them what are you eating? Jelly Ace! Si Kiel, dinadala ko siya sa wave, tapos hindi siya natatakot. Ang lakas ng loob nitong batang to, kahit sa mga slide ng matataas na pambata. Later, baby, nagvo-vlog pa si Mami eh. Tapos mamaya-maya uuwi na rin kami. Mag-makeup lang din ako kasi ang plain ng mukha ko. And ito na pala yung after. Ano lang siya. Simple lang. Tapos ang ginamit ko lang, papakita ko sa inyo. Yan, ito lang yung ginamit ko. Maybelline na concealer kasi ayoko na masyadong heavy sa face. Pero ito maganda rin tong Misha kasi magaan din lang to sa mukha. Tapos itong eyebrow pencil ng Body Shop ba? O The Face Shop. Ay, The Face Shop pala. Barbilena, maganda pala to. Mura lang. Tsaka ito, favorite ko pa rin. It Cosmetics. Tapos, isang powder matte. Tsaka isang, yung tawag dito, creamy mattes. Touch of spice and touch of nude. Uuwi na kami! Diyan. Papapicture muna kami sa may Baler. Ma, may bibiling ka? Dito kami sa may souvenir shop. Baka may gusto ka. Asa si Tita Be? Para saan yan? Sa mesa natin. Yung walis dito, 200 pesos. Medyo mahal. Pero galing siyang Baguio. Bibili na lang kami ng ice cream. Busog pa kami. Bili kami ice cream. Tsaka ito. 6 pesos lang. Another
Stopover. Bibili kami ng sibuyas. Ang hangin. Puro sibuyas nandito, oh. Maliliit nga lang. Yung sibuyas na pula, 20 kilo. Tapos yung puti, 25. Sobrang mura. Ang dami namin nabili, oh. Stopover ulit kami, Gian. Kakain kami sa Jollibee. Masakit daw yung paa niya. Ay, daliri sa paa. Kawawan. Malagi sa bituka. Kamusta ang pagdadrive? Sarap mag-drive. Pwede kayo magpabalik-balik sa Baler. Siguro mga ano pa kami makawi? 8? Hindi naman. Mga 8 siguro. Sarap mag-drive. Hi! Nakain ng french fries? Show them your ice cream. Ice cream! Say hi to them. Hello guys! Let's eat. Ay, make it. Let's eat lunch.